Nga title eh. Nga, kung may papasok. Si Vinci pala. Hello? Guwapo! Uy. 51905. Okay. Dito ba yun? Uy. Pasok, pasok. Putikat Ruiz. Mega Super Lotto shout out. Shout out. Nandito sa trabaho. Testing lang. Walang viewer eh. Kaumpisa lang eh. Testing lang kung may papasok. Hello? Yes, boss. 4069. Okay. Ay, Putikat Ruiz. Kumusta? Ikaw ang naunang dumating sa aking bahay. Oy, Zian Abenes. Zian Abenes. Super Lotto, mega shout out sa iyo. Bibigyan ko kayo ng gantimpala. Sabi mo. Ayan. Puti Ruiz. Zian Abenes. Ayan. Meron kayong sutana. Hindi jacket, sutana. May sutana kayo. Ay! Si Manay pala inio. Nag-testing ako, Manay. LS. Lucia Sinchil Ruiz po ito. Salamat po sa pagdaong dito sa aking pantalan, Manay. Nandito ako sa trabaho. Testing lang. Mobile lang ang gamit ko. Dalawa pa, oh. Walang computer, eh. Putik ka. Wala pa ba ito si Putikat? Hindi pa nakapag, Putikat Ruiz. Mayroon na pala. Bakit? Ba't di ka nagbublo dito, Manay, Putikat? Putikat Ruiz. Zian Apenes, yun ang kupano ng bahay. Unahan mo na lang balik agad. Yan natin. Ayan, si Noel Roja, Manoy. Maray na hapon man, Manoy Noel. Salamat sa pagbisita. Ayan. Bigyan kita ng, sweater. Noel, nag-agi lang, Manoy. Nag-agi lang ba? Sige. Lapagan mo si Jan, baka mayroong didikit sa'yo. Lapagan mo naman, Manoy. Dikitan ka dyan ni Kuyan.
Si Manay Putika Ruiz, saka si Sian Abilis, baka hindi mo pa kadikit. Sige, dikitan kayo, magdikitan kayo dyan. At medyo busy ako. Dito lang ako. Titingnan ko yung may gagawin ako eh. Tambay-tambay muna, tambay-tambay. Salamat sa suporta, Manoy Noel. Manoy Noel, saka si Manay. Wait lang, di makadikit sa mail ko na ginagamit pa yung laptop. Nandito ako sa work. Bawal to, bawal. Bahala na. Istorbo yung work sa ano eh. Sa YT. Na-istorbo yung work sa YT. Salamat sa inyong pagdaong. Maraming salamat. Mayroon tayong dito, dalawa, doon, tatlo. Alin bang tama? Sino bang may tama? Dalawa o tatlo ang nanonood. Meron tayong 300 viewers. Huwag na milyon, 300, pero malapit-lapit sa katotohanan. Ayan. Oy, shout out. Mega Super Loto. Shout out. Lenny Sarabello. Si Manay Lenny, dumating din, no? Salamat sa patamsak. Salamat, Madam Lenny. Miss Lenny, ayan. Ayan, mayroon ka ng, Madam Lenny, the BB. Madam Lenny Robredo. Sarabello pala. Mayroon ka ng jacket. Lapag ka lang dyan. Bahala na kayo magdikitan dyan, ha? Kasi busy ako. Ayan. Tingnan natin, ilipat natin ang pwesto. Dito tayo. BCC ako. Ito kasing computer namin sa sa work lang, wala tong walang internet, internal lang to, walang connection sa labas. Di pwedeng makapag YouTube dito sa computer namin, pang trabaho lang, internal lang. Maraming salamat sa patamsak, Madam Lenny Robredo. Ay, Sarabello pala. Sige, walang anuman. Lapag ka dyan, ang bahay, magdikitan muna kayo at may gagawin lang ako saglit, ha? Dyan muna kayo, ha? Medyo busy lang sa work. Ayan, nagbaba ng bahay si Madam Lenny. Nagbaba siya ng bahay. Dikitan nyo, yung mga hindi pa nakadikit. Ayan, kay Madam Lenny, kay Manoy Noel, si Ian Abenes, naglapag din siya ng bahay. Sige. Dikitan nyo muna sila. Habang ako yung may gagawin dito sa nandito sa trabaho. Dikitan, magdikitan para dumami ang banana saging batag. Ang batag ni Manay, sungkitin mo lang, Manoy. Magsungkitan ng banana. Sungkitin ang banana. Sana maraming pumasok. Wala naman kasi akong in-invite, basta ako nag-live stream eh. Walang invite eh. Walang share. Walang share eh. Tinesting ko lang, patatlong try ko na to. Marami lang. Uy. Marami lang. May 5 na dito. Shout out sa 5 viewers dyan. Yes. Hello. Yes. 2B and Tantuea.
Okay. Ayan. May mga natawag. Natawag. Uwin Rohan, dikit na. Nadikit na kita, magbalik na lang. Hehehe. Ayan. Madam Lenny, dikitan niyo na, suguri na ang kanyang bahay. Suguri na ang bahay ni Madam Lenny. Lipat na rin. Okay. Lipat mo ang mikropono. Nawala, nalaglag ah. Sensya na, nagalaw eh. Gumalaw siya, gumalaw. Chill Ruiz. Si Chill Ruiz, ayan na rin, nandyan na rin si Madam Chill Ruiz, si Manay. Ayan na. Mayroon ka ng sweater, Manay. Maraming salamat sa pagdalaw, Manay. Dinalaw mo ang kubo-kubo ko. Ini yung sa Kuyang Payag. Busy pa? Tinisting ko lang naman kung mayroong dadalaw sa akin. Salamat sa pagdalaw ninyo, mga beshi, mga bay, mga uragon. Sana mayroon pang pumasok para madagdagan ng ating mga viewers. Mayroon na tayong 30 viewers. Lenny Sarabillo, dikit na kita, pakibalik na lang. Oh. Dan, sabi ni Zian, dan to you sis. Yun. Dan to you sis. Dikit na kita, pakibalik na lang. Yan. Painit-init muna ng konti. Painitin muna ng konti para hindi mapalo ni Lolo. Baka mapalo ni Lolo. Sayang yung banana. Malalaglag lang. Lagas. Bagsak. Pidoy. Pilay. Nalupuan. Nalapuan. Ala, nagkasabay na daw silang dalawa. Nagkasabay ng dikitan. Wala naman yatang problema pag nagkasabay. Busy lang si Manoy. Pasok, pasok mga suki, mga suki. Pumasok kayo para naman magkaroon ng tao ang bahay ko. Pasok, pasok mga suki. Pasukin nyo ang bahay ko. Pasok, pasok. Mega, mega
super Lotto. Lotto super mega shout out sa ating 40 viewers. 40 lang muna, wag ng milyon. Malapit na yung 40. 40 viewers. Wag mo na yung milyon, saka na yung milyon. Sige. Sana may pumasok. Invite nyo yung mga... Paano ba mag-share nito sa ano? Wala naman akong community eh. Hindi ko nga alam mag-share eh. Saan ba ito i-share? More action. Saan ba? Settings. Private. Saan ba? Wala. Hindi ako marunong eh. Noel, sabi ni Sian Abenis. Noel Roja, dikit na kita, pakibalik na lang. Oh, ibalik ang dikit. Manoy, balikan mo ng dikit si Sian Ambrosio Abenis. Sian Ambrosio. Ayos may mga celebrity tayo, mga public, ano tayo dito Public, tawag dito, si Madam Lenny Robredo Sarabello. may VP, mayroon tayong broadcaster, reporter, sino ba yon? Si Sian Ambrosio Abenis. Sino pa ba? Ang gagawa natin dito mga title sa mga public, personality. Sian Ambrosio Abenis, ayun, mayroon na. Si Madam Lenny Robredo Sarabello. Si Chill Ruiz, ano kaya? Walang maano nito, Chill Ruiz. Ayun. Chill naman, si J. Ruiz naman yun. J. Ruiz, reporter din yun, Sian Noel Roja. Sige. Tambay-tambay muna. Wala napasok. Tambay sa bahay ni Uragon. Uragon. Manoy. Mga Uragon, mga best, mga bay. Oh, mega super Lotto. Shout out. Thank you sa pagdalaw. Velvet Reality TV. Bibigyan kita ng jacket, sweater, baka nilalamig ka. Ayan, Noy, host, tamsak sa'yo. Maraming salamat sa pag-tamsak. Good to be back. Oh, yan, good to be back daw. Noy, host, tamsak sa'yo. Maraming salamat. Velvet Reality TV. Manoy, Uragon, ka-Uragon man ini, Uragon yata. Uragon din. Oho! Where is Arif? Salel Roshan, marami. Thank you for coming. Mr. Salel Roshan. Thank you. Where are you now, Mr. Salel? Arif is in plant 1 now. He's there in plant 1 because Jawed, you know, Jawed is now on vacation. That's why Mr. Arif Roman transferred in plant 1. Oh, Mr. Salel, how are you? You are now in India, huh? Oh, how was your vacation? Oh, Mr. Salel. Oh, Salel. Shout out. Mega shout out. Motoristas Vlogs. Noy, banat Noy, basta Uragon. Uragon man ini, Uragon, bigyan kita ng, ano ba to? Nasa na, Motoristas Vlog. Moderator, oy, pare, Salel, you are now in India, huh? Going good now, huh? Home quarantine for 28 days. Whoa,
when home quarantine. Now it's good. Now you can visit, pare. Try to visit them. There is a link dropped on the chat box. Please visit them and just watch some videos of and then please do subscribe. Salil Roshan is my close friend, my co-worker, but he's now in India for vacation. Dubai journeys. Salil. Do you have also channel, Mr. Salil? You have also YouTube channel or just only dropping by my live streaming? Salil, I will also make you a moderator. Okay? Napapalaban ako ng Inglesan dito. So, pasensya na mga Uragon, mga Beshi, mga bay. Kasi, medyo English Carabao si Uragon. Mr. Salil is my friend. He is my friend. He's my colleague, but he's now in India for vacation. So, thank you very much, pare, Salil, for coming here in my live stream. Salil Roshan. Pare, Salil, please visit them. Visit their house, their channel, and do watch their video and subscribe. Thank you so much. Salil, you are always welcome. Okay, thank you. So, thank you for the support, pare. And now, when you come back here, give me your specialties, huh? Some sweets or anything special from India. Bring it, huh? Now I'm making GTC, pare. Help me. Do you want to come, pare? I will drop the link here and then you just click the link. Maybe you come and then you will be my co-host. How? But I don't know. Oh. Muskila, pare, muskila. Kepa the link, more action, private, settings, layout. Sino ba nakakaalam paano Sino nakakaalam paano magbaba ng hagdanan para makaakyat? Mayroon ba dito? Kahit sa mobile lang? Ay. Parin Salil. Invite your friends. Come to my live stream. Invite them. Maybe you have friend also with the channel or even your friend using always watching YouTube. Invite them. Come and drop by. Support our friend here in White Tea. Gagawa muna ako ng GTC. Wala.
maraming salamat sa inyong lahat, sa inyong pagtambay. Thank you, pare. Invite your friends, pare. Your brother, sister, mother, father, invite. Hello, pre. May bago na ba tong si yung Atia is? 20257, ha? Okay, syukran. Oh. Pare, come here. Make the GTC. Ayun. Ayun. Gawa muna ako ng report, ha? Mga beshi, mga bay. Report muna. Gagawa muna ng report para mayroon tayong Lenny, sabi ni Velvet, oh. Lenny Sarabello, tamsak at dikit na. Tamsak at dikit na kay Noel Roja. Ayun, magdikitan lang kayo dyan. Tamsakan nyo, dikitan nyo, bakasan nyo. Tamang bakas lamang para hindi magalit si Lolong, hindi paluin tayo ni Lolo. Baka paluin tayo ni Lolo. Gawa muna ako ng report, mga sadik. Hello, mga sadik. Gawa muna ng report habang wala pa masyadong customer. Hello. Wala tayong pa-music eh. Baka tayo ma-copyright. Hindi kaya tayo ma-copyright dito, mga besi. Tayo mag-pa-music sana para hindi na board ang ating 2,000 na viewers. Pasok kayo mga suki. Pasok mga suki. Pasok na mga suki. Sabay tong malubat na cellphone ko, 2. Ay. Muskila. Dinig nyo yun? Nagkakalampagan ng mga bakal. Oy, Dang in Lalab TV! Mega shout out! Mega super loto shout out sa iyo, Dang Lalab TV! Ayan, salamat sa pagbisita. Binigyan na kita ng sweater para hindi ka lamigin. Bahala ka na dyan. Nawala na yung iba, baka may papasok pa. Salamat sa iyong pagbisita. Nandito ako sa work. Shout out sa iyo, Manoy. Uy, uragon man si Manay. Shout out. Maraming salamat. Shout out. Mega super shout out. Manay Dangdang. Si Manay Dangdang. Manay Dangdang in Lalab.
Lalab. Si Palalab. Palalab TV. Manay Dangdang Palalab TV. Na saan ka sa Bicol, Manay Dangdang? Ako sa ano ko, Albay. Ginubatan Albay. Si Manay Dangdang. Bula. Bula. Kamsur. Bula. Camarines Sur yun, no? Bula. Malayo pa yung amin. Galing ng Camarines Sur, tatakbo pa, biyahe pa ng mga 3 oras yata. Nadadaanan pa namin yung Kamsur eh. Malayo. Bula, Kamsur. Ayun, Bula, Camarines Sur. Mga naririnig ko na yung Bula. Yung mga bato. Yun, yung bato. Pansit bato. Doon yung ginagawa, no? Manay Dangdang. Pansit bato. Sarap nun. Gustong-gusto ko yun eh. Gusto ko nun sa pansit na yun, medyo may sabaw-sabaw konti. Tapos mayroong nilalagyan ko ng oo, sunod lang kami sa pili. Ayun, Bula, pili, Camarines Sur. Sa pili. Nadadaanan ko pa yung mga yun. Malayo pa. Ang amin, Albay. Ginubatan Albay. Nasa Bicol ka ngayon, ngunyan, Manay Dangdang. Nasa pili ka? Ay, pili. Sa Bula. Ako, nandito ako sa ano eh. Nasa trabaho. Nasa Jeddah, Kingdom of Saudi Arabia. Nagtatrabaho. Nasa trabaho pero naka-livestream. Ay, pag nahuli, sigurado, tanggal. Bahala na. Nakapag-livestream naman eh. Sa Kalamba. Dati rin akong nakatira dyan sa Kalamba eh. Saan ka ba banda dyan? Kasi matagal akong nangupahan dyan sa Kalamba, sa Laguna. Sa sa Lawa, Barangay Lawa, Kalamba, Laguna, nung aking, dyan pa ako, dati yung buhay ko dati dyan ni trabaho ko security guard dati, kaya nandyan ako, nagtagal ako sa Kalamba, mga 8 years yata, 8 or 7 to 8 years, naupa ako dyan dati, may mga kamag-anak ako dyan sa, Banyadero, oo, dati tumira din ako sa pinsan ko dyan sa dyan sa, yun na yung, sa baba ng trade center, yung palengke doon sa baba doon, may tabing ilog, may mga pinsan ako doon, nandun sa tabing ilog, tumira din ako doon kasi na-duty ako dati dyan sa, alam mo yung Riverview Resort in Conference Center, yun, na-duty ako doon dati, gwardiya ako, nagtagal din ako doon. Banyadero ka pala. Tagal akong nangupahan dyan sa Kalamba. Oo. Nung dyan ako nakatira dati sa pinsan ko, pinata pa ako noon dyan, may pinsan ako dyan nakatira sa tabing ilog sa baba ng trade center, sa may tulay, malapit doon sa ilalim ng tulay, doon sa may Riverview. Oo, alam mo yon. Kung napapadako ka sa banda ron, ayun yon. Tapos, nung nag-asawa ko, lumipat ako ng Lawa, nangupahan kami doon sa Lawa. Doon kami nangupahan, doon ako nagtagal sa Lawa na upa.
May mga pinsan ako diyan nagtitinda sa ano sa trade center sa palengke, mga pinsan ko doon, mga pamangkin, mga anak ng pinsan ko. May pinsan ako nagtitinda doon ng mga gulay, sibuyas, bawang, mga gulay, tapos may nagtitinda doon ng mga isdaan sa isda. Ayan, mga naggugulay-gulay sila doon, may mga pwesto-pwesto sila doon sa trade center. 90. Baka nakikita mo na yung mga pinsan ko doon, di mo lang kilala Manay dangdang, dangdang. Si Mamanay, manay dangdang, dangdang. Dang. DRC. Wala nang pumasok. Nasaan na kayo? Pumasok na kayo. Pasukin nyo ang kubo ko. Isdain nyo. Sungkitin nyo ang banana. Banana, saging na batag. Ay, ate. Ha? Hala, ate ya? Ayo. 6 pieces? Ah. Si channel ito.
Ha? Ano? Ano microphone? Sorry? Live streaming. Live. No problem. Yeah. My colleague, Mr. Gahor. Ano? You ask me to energy? Or it may be this one already sent the notification to client by Emran, but finishing not good or good. This is not complete finishing. This one only bundle. Only bundling. One by one. But notification already sent by Emran to LNT.
Oy, shout out yung next soloist. Thumbs up, idol. Oh, daan lang ha. Sige, salamat sa pagdaan mo. Lodi, wala tayong bisita ngayon eh. Ayan, baka gusto mong mag-iwan dyan ng bahay. Ilapag mo lang, baka may pupunta dyan. Oh, nangyari? Unhide? Bakit na unhide? Moderator, ayan. Na-unhide ko yung ano, na-unhide naman eh. Lalagyan, bibigyan kita ng jacket na unhide. Pasensya na po. Ayan, mayroon ka na yatang jacket dyan. Sige, testingin mo nga. Kung mayroong Junix Solweta. Parang kamag-anak ni Don Solweta. Kaano-ano mo, Junix, si Don Solweta? Mag-check muna tayo ng materyales.
Ayan, Yara TV. Tamsakdan po. Oh, sige. Tamsak na. Salamat sa patamsak. Wala tayong bisita, Yara TV. Baka gusto mo dyan manatili, maghintay tayo. Baba ka ng bahay mo dyan. Ayan. Bigyan kita ng sweatshirt para hindi ka mainitan. Dito tayo sa trabaho. Nagtatambay-tambay lang sa LS. Baka may dadalaw. Yara TV. Thank you, thank you. Shout out, Mega Super Lotto. Nag-alisa na sila, Yara TV. May dumaong rin kanina. May nakadaong kanina. Iilan? 4 yata. Nawala na. Mayroon silang nilapag dyan na bahay, oh. Puntahan mo. Baka mahabol mo. Iwan ka lang ng bakas para mabalikan ka nila. Junex. Sige, Yara TV, Yara TV. Wala sila. Hanapin mo dyan, mayroon ba kayo? Mayroon dyan silang dinilapag na bahay, oh, sa taas. Baka mayroon kang hindi pa dyan nadikitan, dikitan mo. Pag nakita nila, babalikan ka naman ng mga yan. Ako kasi, balik talagang dinidikitan ko pag may nakita akong nag-comment nga sa video ko. Hindi ko alam kung dikit sila sa akin o ano. Sinesearch ko yung nila eh. Yung bahay. Dinidikitan ko. Kahit nag-comment lang, di ko alam kung dumikit sila. Pero dinidikitan ko sila, sinesearch ko eh. Wala tayong mga bisita. Nagte-testing tayo ng live streaming kasi wala tayong WH. Ang WH ko, PP2 pa lang. PP2. Tatatlo pa lang, tatatlo. 3 oras. Nandito ko sa work.
Siya pala si Yara. Yara. Oh, this is Yara TV. Yun, si Yara. Yan, iwanan mo lang ng bakas para mabasa nila mamaya yung bakas mo. Yara. Sukihan ng banana sa
Ayan, dyan na pala si Sexy Cherry. Tamsak daw, sabi ni Sexy Cherry. Daghang salamat sa tamsak nimo, Sexy Cherry. Walang tao, Sexy. Idol Sexy, oh. Ikaw ang idol. Tindi ng mga post eh. Sexy eh. Ka-sexy. Daghang salamat, Sexy Cherry, sa tamsak-tamsak. Kumusta ang dancing queen, Cherry? Malupit ka, malupit. Wala tayong bisita, wala eh. Mga busy ang bisita. Hindi napapansin. Si Oragon. Iyan. Wala tayong bisita. Mag-invite ka, Manay. Sexy Cherry. Invitein mo sila. Baka naman makakadalaw sila. Lapagan lang, lapagan. Walang chill-chill lang. Oh, 5. Ang 5. Mga tag-5. Mga tag-5. Mga tag-5.
Patayin na muna natin to kasi wala namang tao. Sayang ang ating data. Walang viewers si Oragon. Paano ba ito? Sige nga. Kuting-tingin nga natin to. Hindi ko pa kabisado to eh. Kuting-tingin natin. Itong background na to. Paano maglagay ng background? Leaves background. O yan. Show display name. StreamYard overlay. Ba yan? Logo. Ayun. May pa-logo-logo pa. Default theme. Minimal. Agay. Banners. Paano ba yung banners? Gayon ba? This is an example. Paano ba maglagay niya? Oh. Sige na, mga Oragon dyan, create banner. Mga beshi, wala tayong viewers. Maraming salamat sa dumaong. Papatayin ko na muna, end na natin ang ating LS na to. Walang viewers. Thank you sa mga dumalaw.